Isa lagi rayo pa yung hayop na. Oo. Lagi rayo pa yung hidang. Pagkatipunan ko sa namin. Paragal. Ito ko at para lagi pa yung sama sila namin. Bago sa battery. Ya, udah betul. Hindi na ako tutulungan ko din. Matapilod mo ka? Nagpapipagpandong na ako. Sige, hindi. Sabi mo na kaya pa sa buhay. Gumatry! Oo,